How do you want to envision dance in the next 10, 20 years in the Philippines? Anyone can answer. Sorry, pwedeng pa rin. Medyo nag-gets ko siya eh. So, kailangan lang ng konting ano. Yeah, I know the responsibility, kasi kayo yung the next generation of creators. So I'd like to hear from you. Ano yung mga challenges na nakikita nyo sa Philippine dance and paano nyo sa tingin nyo na-envision na masasolusyonan whatever challenges that is? Number one, we have a main problem na nakikita ko sa Philippine dance, especially sa mga authentic dance like Igorot dance, yung mga folk dances. So nagkakaroon siya ng mga variety na nangyayari. So number one problem is siguro as a choreographer, I can say that 100% as a choreographer you need to experience the different dances of different tribes. If you are inspired to create an indigenous dance, parang gagawin mo siyang contemporary. So, babalik ako dun sa pag-folk dance kasi nga, minsan may narinig ako sa mga research na, ay, hindi ganyan, iba yan. Tapos yung perspective nung iba naman yan. Iba, for example, yung tawag nito, pangalay, ganun, may iba't iba silang mga execution. Sabi naman ng mga elder, iba't iba yung pangalay mo, iba rin yung pangalay mo, ganyan. Tapos iba't iba silang explanation. Ang sabi ng kabilang group, kasi ganito, tinuro ng instructor ko ng high school ako, ganyan. Nung isa naman, I learned it from the oldest sa tribo na ganito, ganyan. So as a choreographer, from my past experience, kasi nag-recital din ako sa UP nung last June. My recital is about Baibangkel. Baibangkel means, in English, the obstinate princess. This is about the story of Lahan tribe from South Cotabato. So nagkaroon kami ng immersion with my partner. So hindi naman kami makakapag choreograph, makakagawa ng production na plaan ng story pag hindi kami mag-immerse kung gagawa-gawa lang kami ng steps. Kung mag-prefer lang kami sa mga research sa library, makititingin lang. So, it's better to put yourself sa community nila, to understand their living, their culture, their arts. Kasi kailangan ma-penetrate ng isang choreographer ang ganong mga bagay. Kasi napaka-importante yun sa kanila. So, once you create, for example, yung Philippine dance, mga iba't ibang tribe, kailangan 100% ka na inaral mo talaga sa isang authentic, hindi lang sa video or ganon. Kasi napaka-importante gumawa ng sayaw kung yung base mo, kung yung source mo talaga ay nasa pinaka-ilalim, yung pinaka-root. Yun yung pinaka-importante. And, yun lang. Thank you. Okay. Siguro, isang mahalagang factor ay kung paano tayo, bilang sa dance scene, kulang tayo ng market, di ba? So, paano natin umpisahan yung pagbubuo or pag-grow ng market natin, ipasok na natin sa academe. Sana pagtulungan yung sa PE, kasi ang pagtuturo ng folk dance sa PE ay, ang tinikling ay ganito lang, puro steps. Pero kung saan talaga siya galing, hindi naman kinikwento sa atin nung elementary tayo na ang tinikling ay mga tikling birds yan na hinuhuli sa Leyte or gano'n. So, skin deep yung pakikilan sa folk dance. Kaya para sa mga bata, ang folk dance ay luma na, pang matanda or wala na. Pero buhay na buhay. Pag pumunta na ka sa nila, ginagawa pa rin yun, nagbabago ng itsura, pero nandun pa rin, buhay pa rin. So, sana bilang teacher din kasi ako, sana tulungan natin na iparating sa mga bata kung ano talaga yung mga sayaw natin. Kasi rich yun eh. Marami tayong pwedeng gamitin ma-inspire na mga galaw galing sa ating mga tribo sa buong kapuluan. Tapos from there, plus yung mga natutunan namin sa bilang dance majors,
paano mag-meet yun. Para merong identity ang sayo ng Pilipino. Thank you. I'm glad you mentioned the market, no? from other shows or other dances. Well, iba't iba naman talaga yung voices ng each choreographer. So, for me, the steps can be the same, but the voice ng gusto niyang sabihin is different from another choreographer. So, I think pushing boundaries in a way na we are young choreographers with voices na this is the generation, this is what we think of the generation now. So this is the voice of the young artists, the young choreographers we see. Para sa akin, malaking challenge yung pag-push ng boundaries kasi there's nothing really new under the sun. So, para sa akin, ang gusto ko lang i-express through composing dance is bago sa perspective ko na ma-express, na sana ma-feel nyo. Kasi yung voice ng bawat isa sa amin. Ayun. Maraming iba't ibang kwento, maraming iba't ibang galaw, pero importante yung boses na nanggagaling sa bawat choreographers. Parang kahit isang kwento lang yung gusto namin sabihin, pero iba-iba yung pagkakasabi. Parang naglatag lang kami sa mga kabataan ng mga nanood na maraming posibilidad ang pagkikwento o paglalad ng mga mensahe. Yun. Maraming options, hindi nakakulong. Isa rin sa mga challenges sa akin yung pushing of boundaries na sinasabi. So, at this moment, na-challenge ako kung paano mag-choreo ng napaka-intimate performance. Kasi, dalawa lang yan eh. It's either intimate at saka yung sa proscenium, yung malayo. So, challenge sa akin kung paano ko i-connect yung feeling ng dancers sa audience. Which is, napansin ko rin na kaming mga young choreographers, we have different experience. And yung experience na yon ay magdadala sa amin, sa aming choreography, yung magiging voice namin. So, yun lang, yung intimate sa proscenium, yung yung challenge ko na kung paano mag-choreograph, kung paano mag-adjust yung isang young choreographer. Kasi napaka-importante yung connection ng performer sa audience. Thank you. Para sa akin, kami namang mga bagong choreographer, pare-parehas ng medium. So, ang challenge sa amin, kung paano ipakita sa dance, kung ano yung concept mo, na naanuan agad ng audience. Yung concept mo na matatranslate mo through dance. Kasi yung bawat isa kasi sa amin, may iba't ibang experience din na pwedeng paglaruan at ilagay sa dance para ma-push pa yung boundaries natin ng mga bawat choreographer. So, para sa akin, yung experience ng bawat choreographer, yun yung pinakamahalaga parte para magawa mo yung kung ano mang gusto mong i-transpose through dance. Well, to begin with po, parang first time ko pong gumawa ng piyesang mahaba. And I would like to thank Sir Paul for being an opportunity sa mga choreographers ko for giving me
sa mga critics and all. Siguro sa process ko ngayon sa new choreographer is kailangan maging honest ka sa gagawin ng trabaho. Otherwise, kung hindi ka magiging honest sa sarili mo at sa ipapakita mo sa ibang tao, magiging risky siya. So, ako happy ako sa ginawa ko dahil for me, honest ang ginawa ko. And for me, it's a personal thing. So, yun.